Hi mga Lods! Welcome back! So part 2 tayo mga Lods, part 2 tayo kasi kahapon, mga Lods, condenser, microphone, unboxing ta kahapon mga Lods. So ayun mga Lods, part 2 tayo mga Lods, ay ang gagawin natin for today mga Lods ay i-set up natin siya mga Lods kung gaano ba siya kaganda. So tingnan natin mga Lods para kung gaano kaganda. Hindi ko alam mga Lods paano ito i-set up pero sana tingnan nyo ako mga Lods. Let's go! Hilap niya ha. Kasi mga Lods, first time ko po to. First time ko pa. Bakit hindi siya pumasok? Takot ako baka masira. Yan. Okay. So live 1. Yun. Ito mga Lods. Okay. What's up? Hey, hello. Hello. Narinig niyo ako? Wala na. Ay, check. Baka doon. Hindi ko kasi low. Check. Andri, check. Ay. Sige. Kung pili ka po siya dito, kung ano, no? Okay. Sige. Connect ka dito. Okay. Sorry. Mamata na.
Sinubukan ko siya mga lods, pero sige. Kanta muna tayo. Okay. Dile yo al gal mile pe mai. Okay, ito lang sila. Maalala music. Tira. Yeah, let's do what's up, man. So, okay. Mga lods, sinubukan ko na siya. So, sobrang ganda. So, dito din, sinubukan ko na din ito. Ito niya. Ang hirap pala, mga lods. Ang hirap pag isa lang cellphone. Bumili pa ako ng bagong cellphone, mga lods. So, yung mga lods, nandito siya. Yan. Pakita ko sa inyo, mga lods, ha, para malaman nyo. So, yan, mga lods. So, ito ginagamit ko, mga lods. Ayun, ano ba yan, ay? Karat man. So, ito, mga lods. So, sinubukan ko, mga lods. First time ko kasi gumamit nito, mga lods. Kaya, hindi ko pa alam mga dapat kong gawin. So, ito, mga lods. Loud. Then, cheer. Clap. Clap. Then gun. Ay, di pala. Pay attention pala ito. Ding, ding, ding. Then itong gun. Then kiss. Mamata na. Then despise. Then depot. I like it, I love it, I want some more of it. Then songs 1. Dile yo al gal mile pe mai. Then songs 2. Diba, sobrang ganda, mga lods. Then kiss. Then hindi ko pa alam itong sa taas, mga lods, kung itong color red. Hindi ko pa siya alam. So susubukan natin, mga lods, kung ano talaga to. Susubukin pala. Then ito, ano pala to? A major. Check. Sharp to A major. And turn. Ano to? Hindi ka sinagot. Alam ko na. Iba-ibang mga busis dito. Ginagaya. Okay, balik ka. Check, oy, nakita. Ay, alam ko na ito. At least alam ko na yung mga ginagawa natin. Dito naman sa, ano to, elimination. Ay, what's up, mga lords? Nandito na po ako. Dito sa Shockwave. Hello, what's up, mga katropa? Then sa mic. MC pala. Hello, check mic 1, 2, 3, mic check. Then dodge. Hello. So, balik na tayo sa ating normal din. Normal. Paano yung balik? Off. So, yan, mga lods. Bumalik kasi sa dati. Doon nandito ang 3 ball. Pwede ka nyo mag-adjust dito, mga lods, kung anong dapat mong gawin para may echo ka. Then, ito, mga lods, may echo din siya. O, diba? See? Narinig niyo rin yung parang karaoke. Yan. Then, yan, mga lods. So, sobrang ganda. So, yung mga lods, sobrang ganda ang ating mga order natin, mga lods. So, legit at sobrang ganda. So, napapawisan ako, mga lods. Kasi ibang tinutukan na retikpan ko, hindi nasa kapila. Hindi talaga ako niya akong gusto. Hindi niya talaga akong gusto. Ano ka na song nyo na? Paano naman yung magjowa? So, yun, mga lods, nasubukan ko na siya. So, mabili pa ako ng extra cellphone, mga lods, para doon sa isa din sa hawak ko, para at least ma-monitor ko po yung taong may gusto sa akin. Ang sarap. So, ayun, mga lods, try kong kumanta kung maganda ang boses ko. Sige. Ano pang kantahin ko? So, let's go, may mga daanan ng mga lods. Dahan-dahan mong bitawan, puso ko hindi makalaban, dahil minsan mong iniwan, labis na nahirapan. O, diba? Ang boses, mga lods. So, So, yun, mga lods, let's go. Yun ang mga lods, So, ayun, mga lods, tapos na tayo sa ating setup, condenser, microphone, unboxing. So, nat-set up na siya, mga lods, yan.
Actually mga lods, dito muna ako siya i-sit up sa aming office kasi dalhin ko to sa ibang place para doon ako concentrate para hindi na ako mahirapan kung saan ko lugar to ilagay. So, sinubukan ko mga lods, sobrang ganda talaga mga lods, sobrang legit. So, ang kulang na sa akin mga lods, cellphone or laptop na lang mga lods. So, yan din ang susunod kong target para sa acting. Malay mo, maging live streamer ako, maging paangat program din ako katulad nila Papa Poy Poy, Eman Reyes, shoutout sa inyong lahat. Sa lahat tumutulong sa akin, si Makoy Santos Vlogs, D. Alejandro's Vlog. Then maraming salamat sa inyo guys kasi dahil sa inyo bumili ako ng ganito at sobrang supported din ganito. Wow, amazing! So, very thankful ako kay God kasi na-appreciate ko, na-achieve ko lahat yung dreams ko. Pero hindi pa man natapos ng pangarap ko. Habang tumitibok ang puso, may pag-asa pa. So, yung mga lods, may pag-asa pa yan. Tulad ng pagmamahal nyo sa iba. Kahit may ex na siya, may pag-asa pa rin siya. So mga lods, kung bago ka pa lang sa akin channel mga lods, don't forget, like, share, subscribe! Bye! Love you! Mama. Sa yung mga shoutout yung mga lods, nakalimutan ko pala mag-shoutout sa inyong lahat. So shoutout pala kay Ann Gutiliano Vlog, and Louie Ampatin, Shuwit TV, and Jose Humamad. Shoutout sa inyong lahat. God bless po. Bye! Wow!